Hello mga idols, nandito tayo ngayon sa Hero Motorcycle Urdaneta Tria Shop. So dito po tayo located here at Pangasinan. So meron tayo ngayong brand new model na just recently ay nag-open dito po sa Pangasinan. Ito nga yung nasa likuran natin. Brand new Hero Motorcycle X-Pulse 200. Adventure bike, rally style yung kanyang windscreen, meron tayong handguard, and 200cc na engine. Napakaganda ng mga features nito. And ito yung ating unang ibibigay sa inyong review para dito sa mga model na to. From Hero Motorcycle, it's made in India, but meron tayong nagulat na info rito. 4 years warranty yung mga bikes nila. And makikita naman natin sa kanilang pagkakagawa, talagang very sturdy rin, matibay siyang tignan. Talagang quality yung mga parts, matitigas. So, hindi basta-basta rin itong ating Hero Motorcycle mga idol. Pwede natin itong gamitin pang off-road and on-road na rin kung gusto natin ninyo. So, brand new model Hero X-Pulse 200. And mga idols, ang Hero Motorcycle ay isang Indian company. Number 1 motorcycle manufacturer sila. At kalat na yan sa mga 47 countries din, hindi lang po sa Pilipinas. At itong bagong X-Pulse 200, ito po, born for the toughest terrain, talagang off-road ready. Ang SRP nito, napaka-affordable, 140,000, talagang super sulit. With down payment, 9,800, 12 months to pay, 14,000, 24 months to pay, 8,755, at 36 months to pay, 6,950 pesos. With rebate na 400 pesos kung maaga kang magbayad. Sobrang sulit na to para sa ating 200cc na off-road ready adventure bike from Hero Motorcycle. Dalawang kulay ang available. Meron tayong white color at red color or sporty red. Siguradong magugustuhan nito mga idols kasi ang dami niyang features din na talagang pwedeng-pwede para sa ating mahilig sa mga nag-off-road dyan. Pagdating sa makina, may total displacement to ng 199.6cc. Single cylinder to, 4 valves, kaya malakas. Single overhead camshaft, electronic fuel injection, and siyempre pa, yan po ay oil-cooled with multi-plate wet clutch, 5-speed manual transmission, at pwede nyo start to dual kick at electric with compression ratio na 10.0/1. Aba mga idol, bore by stroke naman 66.5 by 57.5 mm. At pagdating po sa kanyang total performance, ang max power nito 17.8 HP at 8,500 RPM and maximum torque 16.45 Nm. Ganon katindi to. Ang acceleration nito 0 to 60 km/h 4.8 seconds at ang kanyang top speed actual niyan 115 km/h. Yan po ay napakaganda na bilang isang off-road ready. Ang kanyang pinaka-frame tubular diamond dyan. At ang front suspension naman sa ating chassis, 37mm yung kanyang telescopic forks. At monoshock naman sa ating likuran na merong 10-step adjustable. Kaya mga idol, kung dinala nyo to sa mga off-road na inyong rides, ay siguradong may enjoy nyo dahil adjustable pa yung ating monoshock sa likuran. And pagdating naman sa stopping power ng X-Pulse 200 mga idol, dito ka bibilib. Ang ating front brake, 276mm pedal disc, 2-piston caliper with anti-lock braking system. O diba mga idol, sa ganyang presyo meron natin tayong ABS equip para dito sa ating motor na to. At yan po ay napakagandang stopping power natin. Confident tayo because of ABS. Sa likod naman ay meron nilagay na 220mm pedal disc din, 1-piston Nissin caliper. So mga idol natin, ang kanyang ABS ay sa front lamang. Ay enough na rin yan dahil mas okay dahil sa off-road talaga ay siyempre dapat siniswitch off natin yung rear ABS. Kaya perfect tong bagong model na to. Ang wheels naman niya talagang nagdagdag ng added na pormahan. Naka-rim and spoke na rin to. At ang tire naman sa harapan ay may sukat na 90/90 by 21 inch. Wow! Naka-bestseller Sahara brand pa ito. O diba, quality yung ating tires na nakalagay dito. So sa mga idols natin, anong masasabi nyo dito sa bagong X-Pulse 200? Saktong-sakto ang pormahan nito, naka-rim and spoke pa, Plus, ang ating gulong sa likuran, ang sukat 120/80 by 18 inch
Same brand ng tires, Metzeler, Sahara, off-road ready na, no? Dual purpose type. And for sure, marami magkakagusto sa model na to, lalo na dito sa probinsya, no, sa Pangasinan. Kasi mostly mga daanan dito, may mga off-road talaga. At syempre, pagdating naman sa ating sukat at dimension ng motor na to, ay meron tong length na 2,222 mm, width na 850 mm, at height na 1,258 mm. Ang wheelbase naman, 1,410 mm ang kanyang sukat. Mga idol, ang kanyang ground clearance, 220 mm. And ang sukat na yan talagang fit for off-road, ano? At syempre yung kanyang total weight or curb weight, 157 kilograms naman. Magaan na yan para sa kanyang category. Well, yung kanyang upuan, naka-single flat seat ito. At meron din tayong grab rear sa likuran na hahawakan din ng ating mga passenger or back ride. So pwede rin tayo magsama ng ating OBR dito. No? So meron tong total sukat 825 mm. Ayan. So ang height ko po ay 5'6". Siyempre 825, and ito po ay gawa pang adventure. So talagang mataas po yung seat height niya. Pero sakto-sakto lang din naman. Hindi naman tayo sobrang tingkayad. So manageable pa din. Ayan. Ayan po yung ating magiging riding position. Upright. No? And then yung ating pinaka hand natin position, okay din. Ang nakakabilib dito, medyo magaan po siya. Magaan yung pakiramdam mo rito. Hindi siya yung mabigat na motor. Sakto-sakto lang. And sa tangke, makikita nyo yung pangalan niya, yung logo, X-Pulse. Talagang maganda rin yung design, ano? At para sa ating fuel capacity, yung gas volume nito, 13 liters. Yung capacity niya, madami na rin tayo magkakargang gasolina. Siyempre yan po yung unleaded, ano? At fuel consumption na 40 km per liter. So tingnan natin, sana makapaghiram tayo nito, matest ride natin at magawa natin ang actual review, no? Para sa ating fuel consumption ito. Sana ma-hit talaga natin yung 40 km per liter na yan. And i-check naman natin yung susian nito, no? Ayan mga idol, yung ating pinaka-key. So, meron din siyang logo na Hero, no? At yung ating pinakasusian, meron din niyang lock. So, hindi tayo mag-iisip na mananakaw kagad to. So, secure din yung ating motor na to. At makikita man po ninyo yung pagkakagawa nila, talagang hindi siya yung parang cheap, ano? Quality rin. Kagandahan yan mga idols, meron na ring USB ready charger dito. Perfect yan, hindi na malulobot yung ating smartphone, ano? At maglagay lang tayo ng handle or cellphone holder dyan. Ayan na, makapag-charge na tayo. Yung ating namang pinaka fully digital instrument panel, ang dami ring information natin makikita. Meron tong gear indicator. Again, dahil meron tayong Bluetooth connection, pwede rin yung ating ikabit yung GPS or navigation dyan. At mga idol, syempre yung ating handlebar, nakita nyo yung ating pinaka-grip. Malambot din sa kamay. At ang surprise ako, yung kanyang clutch ay malambot din. At syempre yung mga switches and button, yan, plastics, pero okay din naman, hindi siya yung mukhang cheap, sakto lang din. At of course, yung mga signal indicator natin, meron tong passing switch mga idol, At pagdating naman sa right side, ayan, meron din tayong electric start, plus meron tayong kill switch off. So pwede nating patayin yung engine pagka switch off natin dyan. Iyan po yung ating handlebar mga idols, upright yung position natin dito. At para sa ating ilaw, ayan talagang moderno din naka-LED lightings po tayo dito sa kanyang headlight. And sa bandang baba may dalawang ilaw dyan, projector yung style. At syempre yung kanyang pinakamismong signal or turn signal niya, yan naman po ay naka-halogen bulb. At mga idols, ano masasabi nyo sa design ng kanyang headlight? May pagka-classic type yung style. Mayroon pa siyang parang chrome na takip dun sa kanyang gilid. Para naman sa taillight, kita nyo, LED po ang kanyang brake light dyan. So visible tayo pag may nakasabay sa atin or nakasunod. At yung signal light natin or turn signals, kita naman po ninyo, yan din po ay same nung ating lightings para sa front. Mga idol, ang kagandahan dito, malaki yung kanyang windscreen, rally style. So ibang datingan ng pormahan nito, Ayan, nakita nyo. Saka, mas maganda to siguro kung mas malaki yung kanyang windscreen na yan. At yung handguard niya plus yung kanyang side mirror,
naka-pattern yung kulay niya, ano. Kung color white siya, white din sa side mirror at sa handguard. And yung kanyang rear grab, ano, meron pang hawakan sa ating passenger o back ride. Ang kagandahan dyan, dito sa bandang gitna, kala ko design lang yan. Pero pag tinanggal mo pala yung pinaka-rubber dyan, meron niyang abang para sa ating top box. Ayan mga idol, oh. So yun, meron tayong mga bolts dyan, tatanggalin lang natin and then para may lagay yung ating top box. Additional pa, meron na rin tong ready na crash guard para sa ating mini driving light, pwede nating lagyan din. At ang the best din, meron na rin engine cover. So pag nag-off-road tayo, hindi tayo mag-worry na masisira yung engine natin or matatamaan ng bato yan. Plus ito, meron din tong side stand, ano. Ang wala lang dito yung pinaka-center stand. Sana tinodo na ng Hero Motorcycle. Yung kanyang mismong muffler, upswept in design. At yung mga apakan, may rubber pa yan na foot pegs para sa anti-shock, no? Pagka nag-off-road tayo, hindi masakit sa paa. So yan po ang ating mga specs, features, at mga accessories na niligay ng Hero para dito sa kanilang off-road ready adventure bike. Yan po ang X-Pulse 200. Mga idol, super sulit, ano? At talagang pogi ang datingan nito, plus ang dami ring accessories or features na magugustuhan mo. And guys, yung ating feature for today, bagong model from Hero Motorcycle, bagong brand. So talagang i-welcome natin to. Meron tayong namang bagong pagpipilian ng motorsiklo dito sa Pilipinas. Brand new Hero X-Pulse 200. Adventure, off-road, on-road, pwede natin gamitin. At talagang perfect, no? Very affordable din ang price. Kung nagustuhan nyo po ito, pwede nyo mabili dito sa Hero Motorcycle 3S Shop, Urdaneta, Pangasinan. Pwede nyo rin akong i-PM sa ating FB page or sa kanilang page. And syempre, pwede yan via cash payment or installment. Kung gusto nyo ilabas to, available na to. Mga idols, kung balak nyo bumili nito, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Boyet Salabarria, at tutulungan at i-assist natin kayo na maka-purchase nitong bagong model na X-Pulse 200 Adventure Bike.